Ito yan, lumindol. Ito. Nahilo. Ano masasabi mo? Higa na po kami after 30 minutes. Balik ka na. Walang 1 hour. Balik ka na. Ladies choice, ay ladies first. Babay ka na ba? Uwi ka na ba? Babay ka na ako. Bakit naman dito yung outfit? Yan si Bernard. Ay, dito tayo Hindi ka makakakit yan. Stop. Ayun, sarado. Sarado yan. Magtulak yung palabas. Bumadaan yan. Sa atin lang. Sa labas ang... Bong! Bongo! Let's go. Let's go. Hop, hop. Ano madalas eh. Ano pa eh? Okay. Uwi na kami. Dapat. Oh, vlog natin.